Hi guys! Share ko sa inyo kung paano ko magluto ng kimchi rice for our midnight snack. Ayan. First, hiniwa-hiwa ko ng aking homemade kimchi. One of the best recipe that I have. Ayan, sa process na yan, linagay ko lang yung mantikang pinaglutuan ko ng spam at saka sesame oil. And then, in-stir fry ko na yung kimchi. Kapag parang naging transparent na yung ating kimchi, pwede na nating i-add yung rice. Ayan, ang bango-bango guys, kung maaamoy nyo lang, manyaman niya talaga yun eh. So, ayan, linagay ko na yung tira naming rice kaninang kagabi. So, around 12 midnight na to, yung bunso namin kapatid na babae, paldanups, mag-request yung kimchi rice. So, ayan. So, medyo dinagdagan ko pa siya ng sesame oil, kikoman soy sauce, at saka salt. So, i-combine lang. Pising-lesing-leme. Hanapin kayong kapangpangan. So, linagyan ko din siya ng 2 egg. So, yan, ninalo-halo ko lang ulit. So, okay na yung alat. Okay na din yung pagka-oily ng rice natin. Ready to serve na yan! Tada! No, rendeng danupan, Diyos ko. Lapay tauli ang jang bengi na. Manganta na po. O, yan, no? Pakuri Korean style. Thank you for watching!